Alright, good morning guys. Nasa C3 Road tayo, dito sa may malapit sa NLEX SLEX Connector Road. So bali mag-update tayo ulit regarding dyan sa Connector Road na yan, from dito sa C3 hanggang dun sa may Blumentritt Station ng LRT. So bali itong Connector Road na to ay magsimula dito sa may C3 Road, dito sa may area na to, hanggang dun sa may Pandakan. So yan, dito banda ay dugtong na dun sa Harbor Link, itong Connector Road na to, na entry ramp papuntang north. So dito sa unang kanto, from C3 ay dadalawin natin dito yung ginagawa nilang entry tsaka exit dito sa area na to. Tingnan natin. Ito yung galing sa Harbor Link, mag-exit dito sa may Connector Road. Ito ang sa taas natin. Yan, ito. So bali hanggang dun lang muna, hanggang dun pa lang yung natapos. At yung kabilang parte niya, entry from Connector Road papunta sa Harbor Link, ay connected na dun sa Harbor Link. Itong entry na to, ito yung exit ng Harbor Link papuntang Connector Road. Yan. So yan, puntahan natin yung Hermosa Street dito sa unahan pa. Alright, let's go. Alright, nasa Hermosa Street na tayo, dito sa may Tondo. At bisitahin natin ulit yung ginagawa nila dito. So ayan, ito yung papuntang Solis, ito yung papuntang C3. So ano natin. So yan, as you can see dito, ito na, itong nasa gitna na columns yung ginagawa nila. Nagre-rebar sila dun sa taas nya, dun sa may pier heads. At pagkatapos nun ay bubuhusan na lang yan. So yan, ito yung pang una. Galing dito sa Hermosa Street, ito yung makikita mo na unang columns bago yung ginagawa nila sa gitna. Yan. As you can see, ongoing yung ginagawa nila dito sa taas, sa may pier heads nya. Bali patungan na lang yan o bubuhusan na lang ng concrete o semento. Tapos dyan sa may bandang El Lupa Street, dito sa may unahan dyan, ay meron dyan rampa, entry tsaka exit ramp. Pag galing ka dito sa Connector Road, galing sa Santa Mesa, exit dito, or entry dyan sa may El Lupa papunta sa Connector Road, papuntang Santa Mesa dito. Alright, puntahan natin itong banda dito papuntang Solis, para makita natin yung ground, kung gaano na karami yung mga demolish na mga bahay, at kung gaano na, kung ilan na yung mga columns na ginagawa dito banda. Alright, let's go. So yun, lakbayin natin dito sa may gilid nya papuntang Blumentritt. Ito, dadaan natin yung Solis Street dito, tapos sa kaliwa tayo doon. Alright, so ganito na yung sitwasyon dito. May mga bahay pa rin na hindi na demolish dito sa area na to. Yan. Dito ay may mga rebar na ginagawa at mga columns. Ang laking crane nya, no? Binubuhat niya yung lalagay nilang rebaring sa columns nya. Yan, laki to. Yan, may columns dito, mababa siya. Alright. Yan, may mga columns dito na mababa. Yan, sobrang baba to. Meron na rin dito. Tapos may mga bahay pa rin na hindi na demolish to. Ongoing na rin demolition dito sa area na to. Tapos dito ay ongoing na rin to. Ginigiba na rin yung mga bahay dito. Talagang minamadali na to.
Yan o, sayang yung mga bahay dito. Ang gaganda pa. Pero wala pa silang magagawa. Yung mga bahay pa dito, sobrang alikabok niyan. Yan, hindi pa sila umaalis. Tapos dito meron din mga gigibain. Ito sobrang ganda to na bahay. Yan, may mga tao pa sa loob, may ilaw pa. Tapos yun na lang yung kailangang gibain dito sa area na to. Punta dito sa may Solis para magdugtong na dito sa may kompleto na portion dito na span. Ito pa talagang magigiba to para magdugtong na dito sa span na to. Alright, so yun, diretso tayo dito sa may gilid. Ito yung PNR station ng Solis. Yan. Yan. Mula dito sa may Solis, itong area na to ay yung span na kompleto na. Hanggang dun na yun sa may Abad Santos malapit. May mga ginagawa pang columns ongoing, pero ilang span na lang yun, siguro mga 2 o 3 para kompleto na to mula Solis hanggang sa Abad Santos. So diretso lang tayo. Yan. Diyan may ginagawang columns dyan, malapit sa Abad Santos. So tingnan natin kung ilang span na lang ang kailangan para makarating na dun sa may Abad Santos. So yan, mula dito ay 1, 2, 3, 4, 4 na lang na span yung kailangan para hanggang dito na yun sa may Abad Santos, para magdikit na dito sa lagpas ng Abad Santos. So punta na yun sa may Blumentritt. Alright, so yun, puntahan natin dito sa may gilid dyan, sa may papuntang Blumentritt. Let's go. So ngayon, nasa tawid lang tayo ng Abad Santos. Ito, nandun yung last nating update. Tapos yun, gilid tayo dito sa may gilid para makita natin yung mga kaganapan dito. Yan. Ito, ilang span na lang din para makadugtong na dun sa may Abad Santos. So 1, 2, 3 span na rin ang kailangan pa para makapagdugtong na or magsalubong na yung galing sa Solis, tapos yung papunta yung galing din sa Blumentritt dito, pag ganun. Alright, so yan, ganda ang taas. Yan, mataas siya kasi dun tatagos sa may taas ng Blumentritt station ng LRT. Kaya tinasan nila para didiretso na lang. Yan, taas Yan. Yan, sa may area na yan, yung columns niya ay vertical. So ibig sabihin nun ay pag natapos na yung taas niya, dun sa may pier heads niya, ay iikutin na lang nila pag ganun para mag horizontal siya. So ito na yung LRT station ng Blumentritt. Tapos yun, lagpas konti ng LRT station ay makikita mo na mayroon na rin mga mangilan-ngilan dito na span na kompleto na. Like ito, kompleto na to. Ayun. So yan, ganito lang muna tong vlog natin. See you sa part 2. Alright, peace.